Happy Tuesday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Dalawang weather systems po ang nakakaapekto sa ating bansa. Una na dyan ay ang Intertropical Convergence Zone or ITCZ. Ito po yung linya kung saan nagtatagpo ang hangin mula sa may northern and southern hemispheres. Kapag nagtatagpo ang mga hangin, may mga kaulapan at aasahan na rin po ang mga pag ulan At ang easterlies naman or yung hangin galing sa Pacific Ocean ay siyang umiihip pa rin po dito sa may eastern section ng Luzon. Simula po ngayong hapon hanggang bukas ng madaling araw, pinakamataas ang chance ng mga pag sa may western section ng bansa simula po dito sa may malaking bahagi ng Mimaropa pababa ng Western Visayas and Negros Oriental hanggang dito sa may Sambuanga Peninsula, Basilan, Sulu, and Tawi-Tawi, asahan po yung maulap na kalangitan na sasamahan ng kalat-kalat ng mga ulan and thunderstorms. Kaya lagi magantabay sa ating mga thunder, thunderstorm advisories and rainfall advisories at lagi po mag-ingat sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa at kung lalabas ng bahay ay make sure po na may dala tayong payong. Sa natita ng bahagi ng ating bansa, meron tayong iba't ibang mga causes ng mga thunderstorms o yung mga pag na hindi naman po tuloy-tuloy. Dito sa natitirang bahagi ng Mindanao and Visayas, may mga localized thunderstorms or mga thunderstorms dulot po ng Intertropical Convergence Zone sa may eastern side ng Luzon, Bicol Region, Aurora, Quezon, Kagayan ni Isabela, mataas din po ang chance ng mga pagulan sa mga susunod na oras, lalo na sa mga bulubundukin na lugar. Epekto yan ng easterlies habang sa Metro Manila at natitra pang bahagi ng Luzon dito sa may western side. ito mga nakikita natin ng na mga kulay puti ay epekto po yan ng mga localized thunderstorms na nagtatagal ng dalawa hanggang tatlong oras. At base naman sa ating latest satellite animation, wala tayong nakikita mga cloud clusters na posibleng maging bagyo sa susunod na dalawa hanggang tatlong araw. By tomorrow naman po, araw ng Miyerkules, that's July 10, malaking bahagi pa rin Luzon na makakaranas bukas ng umaga ng bahagyang maulap na kalangitan at minsan maaraw naman po na kalangitan. Pagsapit ng tanghali dahil sa Easterlies, East, may kainitan pa rin lalo na sa may norte, sa may Ilocos Region, Cagayan Valley and Central Luzon. Then pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, kumukulimlim ng panahon sa malaking bahagi ng Luzon. Kabilang na rin dyan ng Metro Manila at aasahan natin ng mataas na chance na mga pagulan. Bagamat hindi ito tuloy-tuloy, ay minsan malalakas po ito. Sa Metro Manila, air temperature is between 25 to 33 degrees habang malamig pa rin sa Baguio mula 18 hanggang 23 degrees Celsius. Dito po sa lalawigan ng Palawan at sa Western Visayas, pinakamataas po ang chance ng ulan by tomorrow. Epekto po yan ng intertropical convergence zone pa rin. Kaya't mag-ingat sa mga posibing flash floods or landslides, lalo sa mga mountainous areas, sa mga low-lying areas po. No? Habang dito naman sa may Central Visayas and Eastern Visayas, asahan bukas ang bahagyang maulap hanggang kumisan maulap na kalangitan at mararanasan din po ang mataasan chance na ng ulan pagsapit ng tanghali at hapon. Temperature natin sa Metro Cebu, 25 to 32 degrees Celsius. At sa ating mga kababayan po sa Mindanao, magdala po ng payong yung mga nasa western side. Ito pong Basilan, Sulu, Tawi, Tawi at malaking bahagi po ng Zamboanga Peninsula. Bago magtanghali, aasahan na po natin yung mga pag-uulan dyan, epekto pa rin ng ITCZ. Habang sa natitin ng bahagi po ng Mindanao, bukas ng umaga, bahagyang maaro naman ng kalangitan, pero pagsapit pa rin ng hapon hanggang sa gabi ay meron pa rin mga localized thunderstorms o mga pagkilat pagkulog dulot din ng ITCZ. Temperature po natin sa Metro Davao may kainitan pa rin sa tanghali hanggang 33 degrees Celsius sa susunod na dalawa hanggang tatlong araw, wala tayong inaasahang gale warning or pagtaas ng mga alon. Yung mga possible sea travel suspensions po natin from one place to another, hindi naman natin ini-expect. So, in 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 ang inaasahan po natin ay posible yung hanggang dalawang metro taas ng mga alon kapag meron tayong mga thunderstorms, lalo na po sa hapon hanggang sa gabi na siyang delikado pa rin po, lalo na sa ating mga kababayan po na nangingisda. And from Thursday hanggang sa Saturday, posible magbalik ang southwest monsoon or yung habagat. Pagsapit ng Thursday, posibleng maapektuhan ng Palawan and western section of Mindanao. Then pagsapit ng Friday and Saturday, posibleng pang mas lumakas ang habagat sa western sections ng Southern Luzon, Visayas and Mindanao. So kung dito sa Luzon, aasahan natin sa Palawan ang maulap pa rin na kalangitan from Thursday hanggang Saturday at ang rest of Mimaropa. Simula po sa Friday hanggang sa weekend na po, epekto yan ng habagat. Ang Metro Manila, Northern and Central Luzon at dito rin po sa may Bicol Region, makakaranas pa rin tayo ng bahagyang maulap at minsan maulap na kalangitan at mataas ang tsansa pa rin ng mga pagulan pagsapit ng hapon at gabi. Sa ating mga kababayan po sa Visayas, apektado po ng habagat or southwest monsoon pagsapit ng Friday and Saturday ang western Visayas. Pero pagsapit ng Thursday, pinakamataas pa rin po ang chance ng mga pagulan dito sa may western portion kabilang na itong Iloilo -Ilo City. Ang central and eastern portions of Visayas is partly cloudy skies pa rin in general. Sa umaga po yan hanggang sa tanghali. Sa tanghali may kainitan pa rin ng panahon at sa dakong hapon naging sa gabi ay meron pa rin mga pulupulong pagulan or pagkidlat pagulog. At panghuli sa ating mga kababayan po, dito sa western S section po ng Mindanao, sila yung po ng habagat. Simula po sa Thursday hanggang sa weekend, itong Sambuanga Peninsula, Bangsamoro Region, parts of Soxargen and Davao Region, mataas po ang chance ng mga pagulan pagsapit ng Thursday. Friday and Saturday, yun pa rin pong Sambuanga Peninsula, mga karanas ng pinakamataas sa chance ng pagulan epekto ng habagat. Kaya mag-ingat po sa mga posibleng pagbaha dahil minsan lumalakas po talaga ang mga pagulan at lagi magantabay sa ating mga advisories or even heavy rainfall warnings. Ang natita ng bahagi ng Mindanao, bahagyang maulap hanggang kung minsan maulap pa rin ang kalangitan, may kainitan lalo na sa may Davao Region, pero pagsapit pa rin ng hapon hanggang sa gabi na dyan pa rin yung mga saglit na pagulan or pagkidlat pagkulog. Sunset po natin ay alas 6.30 ng gabi at ang sunrise bukas 5.33 ng umaga. Yan mo ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareha na nagsasabing sa anumang panahon, pag-asa maganda solusyon.